104.7 IFM. Report! Sabay-sabay na binuksan at pinailawan ang Paseo de Belen sa 31 barangay sa Dagupan City noong araw ng Biyernes. Kasabay ng Christmas lighting sa higanting Christmas tree sa City Plaza at pailaw sa Quintos Bridge. Sa barangay Bolosan, sako, styrofoam at iba't ibang recyclable materials ang ginamit sa pagbuo ng life-size figure sa kanilang Belen. Umabot ng 12 araw ang pagbuo ng naturang Belen kung saan makikita ang patron ng lungsod na si St. John the Evangelist. Bida naman ang malalaking parol sa barangay ng Mamalingling na gawa ng mga kalahok sa taunang parol making contest. Meron po tayong 19 na kalahok coming from different sitios sa ating barangay. So kung makikita natin yung ating parol making contest, napaka-creative po ng ating mga constituents sa ating barangay. Samantala, bukas ang mga ito mula alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng hating gabi para sa mga nais mamasyal. Inimbitahan po namin kayo na pumasyal po dito sa ating Paseo de Belen. Ito po yung ginawa po namin para po mapasaya namin kayo at maipakita namin yung pagmamahal namin sa inyo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.